Nakikinig sa SBS Filipino. Sa ulo ng mga balita, Paris Olympics 2024 official nang nagtapos, Los Angeles susunod na host sa 2028. Indigenous knowledge system isasama sa bagong national science framework ng Australia. At Pilipinas, kinundi na ang Air Incident Action ng China sa Baho de Masinloc o Scarborough Show sa West Philippine Sea. May git-sampung atleta mula sa buong mundo ang naglaban ng labing-anim na araw para sa 329 gold medal events para sa 2024 Olympic Games sa Paris na opisyal nang nagtapos. Sa naginap na closing ceremony sa France National Stadium, tampok ang artistic show na ipinagdiwang ang tagumpay ng tema ng Olympics, gayon din ang pagkatanghal mula kina Snoop Dogg, Billie Eilish at Red Hot Chili Peppers. I think we're more excited about the closing ceremony than anything, really, aren't we? Yeah, well, we've been to Paris um, before, and you know we really enjoyed. it. We loved year. it. I really enjoyed it. So, yeah, I'm gl I'm looking forward to the LA, the four years later. Yeah, I'm looking forward to the next Olympic. Oh, incredible! I can't believe all the all the games in the middle of all these amazing monuments. I was like living in a dream. Iyan ang sunurang tinig ng ilang mga nanood sa nasabing closing ceremony. Sa nasabing seremonya, ibinigay na rin ang Olympic flag kay Los Angeles Mayor Karen Bass na susunod na syudad na magiging host sa 2028. Ito ang unang pagkakataon na isang black woman mayor ang nakatanggap ng bandila. What impressed me the most hands down is the citywide participation. Whether there were games in a location or not, there were ways for people to participate. I've gone to some of the surrounding cities where there were not games, but I saw festivals and community activities, watch parties, a lot of different ways for people to participate. There's a lot of joy, and I want to see that replicated in our city. Sa bilangan naman ng medalya umabot sa pang-apat na pwesto Australia kung saan may labing walong gintong medalya at 43 medalya sa kabuuan nang una naman ang Estados Unidos na sinunda ng China at Japan na isa sa 237 pwesto naman ang Pilipinas na may dalawang gintong medalya at isang bronze Sa matagal bigong uwi ng medalya ang 16-anyos na Australian breakdancer na may dugong Pinoy na si Jeff Don o Jay Attack hindi sapat ang naging punto nito para makausad sa round robin ng Olympic Breaking Competition Nauna ng sumabak sa nasabing kompetisyon si Rachel Gunn o Ray Gunn na naging viral matapos batikusin ang kanyang mga routine, ipinagtanggol naman siya ng breaking community. Inanunsyo ng federal na gobyerno na si Sentro sa Indigenous Knowledge System ang mga binagong prioridad sa larangan ng siyensa. Pinalitan ng bagong National Science Statement at National Science and Research Priorities ang kasalukuyang framework o balangkas na inilathala noong 2015 na ayon sa gobyerno ay hindi na nakakaakma o hindi na akma sa pangangailangan. Sa unang pagkakataon, magiging prioridad ang Aboriginal and Torres Strait Islander people at isasama ang mga kaalamang indigenous sa mga emerging technology gaya ng digital at data habang pinoprotektahan pa din ang kanilang cultural and intellectual property. Samatala, pinuri ni New South Wales Minister for Heritage Penny Sharp ang mga ginawa ng pumanaw na Aboriginal Healthcare Pioneer na si Emma Jane Callaghan sa naging seremonya sa Sydney. Ginawara ng blue plaque sa La Perouse si Callaghan na isang midwife at isinulong ang karapatan sa kalusugan ng mga indigenous at First Nations. Emma Jane Callaghan was a untrained Um, but incredibly important nurse, midwife, Aboriginal advocate and community worker in La Perouse, uh, in Bellbrook and in Armidale. She worked until she was 78 years old, helping women birth babies, taking people in, um, you know, whoever was unwell, she took them in and actually made her home um, a hospital, and often in places and times when Aboriginal people were not welcome. Sa ibang balita, kinundina ng Pilipinas ang aksyon ng China sa isang air incident sa Baho de Masinloc o Scarborough Show sa West Philippine Sea noong 8, 8 ng Agosto. Sa ulat ng Armed Forces of the Philippines, gumawa ng mapanganib at mapangudyok na mga aksyon ang People's Liberation Army Air Force ch ng China, kung saan naharas umano mga Philippine Air Force aircraft na nagpapatrolya sa nasabing lugar na isang exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa pahayag na Malacanang, inilarawan nito ang aksyon bilang unjustified, illegal, and reckless nagsisimula pa lang niya na makalmang sitwasyon sa tubig ngunit nababahala sila na magkakaproblema din sa himpapawid Sa palitan naman ng salapi mula sa Banko Sentral ng Pilipinas, ang isang US Dollar may papalit sa 57.44 pesos, habang isang Australian Dollar katumbas ng 37.86 pesos. Ayon naman sa Reserve Bank of Australia, ang isang Australian Dollar katumbas ng 65 US cents. Sa lagay ng panahon, may manakanak ang pagulan sa Perth na may temperatura ng 21 degrees. Maaraw sa Adelaide at 23, gayon din sa Melbourne at 20, maging sa Hobart at 19. Sa Canberra, bahagyang maulap at 18, may manakanak ang pagulan sa Sydney at 20, maulan man sa Brisbane at 21, habang maaraw sa Darwin at 34 degrees. At yan ang mga balita sa oras na ito. Ako ngayon lingkod, TJ Korea para sa SBS Filipino. comment Sundan ang SBS Filipino sa Facebook.